gumano pa kayo? Wala ko na ulo. Opo na tuloy ako kanina. Hi guys! Welcome back to our channel. So for today's vlog, ayan, naisipan na naman natin guys na i-prank si Andrew. So ngayon, gagawin ko, maglalagay tayo ng peking boobs. Ayan. Ayan, so ayusin ko lang yung ating damit para mas makita ni Andrew or mapansin niya. So ayun siya guys, nanonood siya at nag-i-edit siya ng mga videos namin. Talagang hindi niya ako napapansin. Ganyan siya pag nakaharap na sa computer niya, lalo pag nag-edit siya, walang lingon-lingon talaga. So ayan, mag-selfie muna tayo. And set up ko na yung camera para start na natin to. Tingnan natin yung reaction niya. Ano yan? Ay, gusto nga. Ano ba yan? Ano dyan? Hawakan mo muna. Hindi pwede na video. Pagkahawakan. Ayaw mo to? Ayun na nga. Ano yung reaction mo, babe? Bigla siya natawa. So, yun lang mga guys. Thank you for watching. Biglang vlog na naman. Babe. Ayan. Medyas.